Hello, hello guys, welcome back to my channel again. Today I'm going to unbox another item from Lazada. Okay, let's start guys. I'm very excited. Matagal ko na itong inaasam-asam. Magandang pagkakabalot. Ano ba to? Inayos talaga ang wrap. Ayan. Wow. Bubble wrap. Ayan. Ganda ng kulay, Sony to. Astig. Meron tayong tatlo ditong USB cords. Okay. Last but not the least is the microphone.
Ta-da! The pop filter. Pop filter. Meron pang adapter. Microphone cord. The microphone itself. Microphone. We have the clamp. We have the microphone holder. Okay, this thing holds the mic. This thing holds the mic in place. Yan. Then we have the microphone filter. Pero mas maganda siguro wala nang ganito. Elegant siya. Golden ang kulay. Chrome gold. Then gaya ng binili ko dati is the arm. May dalawa na akong arm. So now, let's try this. Let's run this on the table. Look at that. Wow. Kapal naman. Saka ini. Sa microphone. Sa Lazada. Magamit sa kuhan. Record. Pero pwede ko. Kuhan? 1,000. 1,205. Ano rin siya? Kasi? Oo, bye. Oo, nakagalik. Sa kasit pa, sa tunan din yung inuwa. Siyempre. Ano ba? Iba lang. Kali, pop filter hanggang din ko. Saan kaya ilalagay yung pop filter? Mga kita. Ano siguro din? Pwede mo lang. Mura kang basa. Pining-check. Paano siya? Mag-gusto niya ka na din. Di nga sa'yo. Di rin nakuhan. Di rin nabutot ng mikrofon. Yan ay marami na sila. Oo, sound card niya. Kami pinaka-the best. Ito yung boses magana. Magana ko na tayo. Kinaman ko lang ito. Oh, gusto niya.
na magkuhan mag live stream. Saan yung ginamit yung mga vlogger? Ang nauso ba na kung ano? Isang backset. Ha? Ako kita, ma'am, kumapit ko ng battery. Oo, kaya ko ano yung yellow card sa tingin mo? Headset, condenser mic, dynamic mic, earphone, speaker, charging. Baka dito. Saan ba nilalagay itong pack filter? Siguro. Tapos headset. Waray-waray. Open speaker. Ano yung speaker? Ito, open speaker din. It is very complicated. Hello, hello. Hello. Okay, lagot sa inyo. Hello. Hello. Ayun. Hello, hello, hello. Ang lakas. Hello. Kulit natin ito sa phone.
Ay, naku, hindi ko pwede sa ano. Ayan ko. Ayan ko. Ayan. Kasi C-type yung ano ko. Yung salasan ko. C-type. Yun. Hello, hello. Hello, hello. Jai. Hello, hello. Hello, hello. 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 Hello mga kaibigan. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. Ito ano to? Treble. Treble. Bass. Record. Music. Music. Ito ang monitor. Live sound card dito. Live sound card. Hello. Nag-aaral pa ako. Hindi ko alam kung paano to. I think that's it, guys. See you on my next video. Pag-aaralan ko pa muna ito. Bye!